congratulations kay Lloydie guys. Sa mga mag-message kayo, congrats to Lloydie, nakapasa siya. Hala, ba't nandiyan ka? Bakit? Bakit? Ay, ang pangit naman mag-prank dito isa. Uy! Good morning, Philippines! Alis tayo. Kukunin ko lang si Lloydie at saka ito na yung hinarvest natin para sa kanya. And scallion, look. So, kasi ang daming scallion guys at saka you know, hindi siya pwedeng i-frozen kasi ano siya, diba, dahon at saka kaiba ito. Kapag i-frozen parang hindi na siya okay. So, kasi kapag pinutol mo siya ng ganon, tutubo na naman yung, kung ano yung natira doon sa lupa, tutubo na naman. So, iyon yung nangyari. Ito sila mga tubo na ito sa mga hinarvest ko nung palagi ko siyang ginagamit. So, kapag magluto ako ng itlog, ganon, gamitin ko siya. Yun. Saka humba, adobo, ganon. So, ngayon guys, mapunta tayo sa sa kay Lloydie. And guys, oh my God, 5 more subscriber to go. Dito ako, yung cellphone ko dito. Yung cellphone dyan, naka-on yan guys, para lang update sa subscriber. Thank you so much guys. As in, hindi ko talaga in-expect, pero hindi pa man tayo umabot. 5 tao na lang kulang para maging 100,000 subscriber na tayo. Ang saya lang, grabe. Nasayahan ako guys. Alam nyo kung bakit ako nasayahan. Sa tagal-tagal ko nang nag-YouTube. Itong music talaga, no? Makaka-copyright tayo nito. So, sa tagal-tagal ko nang nag-YouTube na ako lang talaga, I mean, sa support ng asawa ko din, pero ako lang talaga yung nag-work sa YouTube, build up, enjoy lang. Yun lang nag-enjoy lang ako. Hindi ako humingi ng tulong sa ibang subscriber. Hindi man masamang humingi ng tulong sa mga ibang YouTuber, pero hindi ako humingi ng tulong sa ibang YouTuber. So kaya ang saya-saya, nakaka-proud lang dahil nga yun, umabot tayo dito sa puntong ito na tayo lang. And of course, I dedicate this sa asawa ko talaga. So yun, dinedicate ko ito sa asawa ko and also sa inyo mga ka-everything. Dahil kung hindi dahil sa inyo, wala tayong ganitong subscribers. Sa mga mababait na mga nagsusubaybay, nagko-comment palagi, thank you so much sa inyong lahat po. Yun, thank you. And nagdadrive po ako, so mamaya kausapin ko kayo ulit kasi nagdadrive pa ako guys. And konti na lang yung gas ko. Sabi ko kay Lloydie, kukunin ko siya pero mag-stop muna ako sa gas. Pero sabi ko, wag nang gas guys. Patulakin natin si Lloydie. Itulak natin si Lloydie. Siya yung magtulak sa sasakyan natin dahil wala tayong gas. Anyway, mamaya na lang guys, kausapin ko kayo mamaya para matulin ako dito sa pagdadrive ko. Hi guys! Congratulations kay Lloydie guys. Sa mga mag-message kayo, congrats to Lloydie. Nakapasa siya sa sa driving. As in, magkalisensya na siya. As in 6 minutes lang, ganun lang siya. Madali lang talaga yan. Kasi libot-libot lang, yun lang. Oo. Ang ginawa ko straight, tapos pumunta kami dun sa tapos straight, tapos sabi niya sa akin, okay, right, then dire-diretso, mag 3-pointer daw ako. Sabi ko okay, 3-pointer? Okay. Nagawa mo lahat? Oo, tapos pagka 3-pointer ko, diretso naman kami. May nagkamali nga ako kasi alam ko may mali ako 10 points deducted ako And then, buti pinapasa ka kasi yung mga ganong mali-mali. Sabi dun sa yan, pag 30 points deducted daw, bagsak. Pero ang nakalagay dun sa akin, 10 points deducted lang. Sana mayroon pang isa. Gusto mo pang Wag na, okay na ako. Di ba na ang kababi at saka, no, di ba? And also, pag nakapasa ka, di ba grabe yung saya? Hindi, kasi hindi ko alam talaga na nakapasa ako. Pero ang sabi ng babae sa akin, di ba, pagkabigay niya sa akin, tapos ang sabi lang niya sa akin, tignan ko daw yung result sa online. Kasi sa amin, yung sa akin hindi online, sinabi agad na ganun. Sa online daw. Pero ang saya ko kuya, look guys, look. 100. Teka kuya, tignan no.
Hala, binakita mo, Bing. Alin? Look, look good. Ngayon pa lang. Oh, congratulations. Thank you. 90 plus pa lang dati. Ha? no? Oo. Alin binakita ko? Pag mag Na si Kuya singer, guys. Hi. Artista po ito sa Pinas. Oh, singer. Singer. Hindi naman. Singer ay. Ang ganda ng boses mo talaga. Thank you. Thank you. So yun guys, umabot na talaga sa tayo ng Facebook, ano. Nakita mo yung post ko, Kuya? Sa... Tinatag ko si Kuya Earl. O tag ba yun or parang Pero hindi? yung ibang post mo lang. Si ano? Si Lloydie. Parang doon mo nakita. Nag-enjoy kami sa mga post. Sabi ko nga, you're so natural. Natural loka-loka? Pero, wala kang script. Pero, Oo. comes up natural, hindi yung scripted na pinapractice. Ah, yung mga plano na vlog. Kaya nga ang dami mong followers. Salamat, Kuya. Ito, be. Di na siya bibili. Kunti lang naman yung mga binibili mo. Hindi man yan Di ba mabigat. may discount ka din na binigay sa akin? Oo, Binigay marami. ko yun. Ikaw, be, ikaw na lang maghugas. Ikaw na lang mag-link you, ha? Ako na, may Ha? sito ka pala dun. Sobrang saya ko, guys. Grabe. Guys, salamat sa inyo talaga. Mamaya na sa sasakyan ko na magpasalamat Ikaw bibili kasi. na ako nito or saka na pag bumalik ka sa Namimili pa pag ano, pag for example may na ano yun, magpapabili ako sa'yo ha. Tapos Oo. ipapakuha ko na lang kay Max sa'yo. Oo. Baka makahanap yung girlfriend. Nahihiya ang anak ni ate. Ang mukhang ang bait niya. Oo, mabait nga. Ano Ito talaga yung parang halin-halinon. Kung sa Bisaya pa halinon, parang ang daming bumibili Parang- talaga nito. Ito mas gusto. Pero bi ito talaga bi. Uy, pwede man ito lagyan ng ano. Yung condensed milk. Oh, yun nga. 'Di ba para yung pangpatamis na lang, huwag ng sugar? Oo, masarap din yan. Paubusin yung ganyan ko. Stir fry mo siya, fry mo siya yung ang bango niya Talaga? yung Be, kung ito be, anong paano gawin to? magpakulo ka ng tubig, ilagay mo siya. With sa rice na. With rice na. Hindi, ang gawin mo, gawin mo muna siyang parang porridge na. Tapos, pag malakita mong luto na siya, lagyan mo na ng pickle. Ganyan na kasi. So yung lugaw, Lalagyan mo lang siya ng ano, ganyan. Tapos, ganun lang initin lang. Oo, pwede mo siya lagyan ng... And then yung hindi pangpatamis condense, is condensed. tawag yung isa, hindi condense yung hindi masyadong matamis. Ah, yung isa, yung sobrang puti, parang condensed. Evaporate. Evaporated. Evaporated milk. Ganun daw. Ayan, okay, may tabi. So, yan. Dito, guys. Ito yung mga ulam nila. Manok. Meron silang ano to, hindi man ito lechon. Hindi. Chokawali. Lechon kawali. Bi, pili ka pa din ng iba, Bi. Hindi, gusto ko kasi ito. Tapos, Kunin mo, dalawa man ang ulam. beef din po. Di pag kumuha ko ng soup, naka-separate ba? Or yung kumuha ko ng sabaw, i-separate. i-separate niyo po ba? Oo. Opo. Sige. Yung sabaw daw, te. Hindi po, yung... Sabaw. Oo. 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 Yes. Butterfish. Pero isang kanya. Opo. Ilan po sa isang I think per pound. Hello. That's so cute. Look at her tutu, it's like glittery. Do you want to take the three? Okay. Big, gusto tikman mo to. Alin? Ito, tikman mo to. Ay, ayaw ko niyan, Bi. Ay, hindi ka kumakain ng Sprite. So, yun, Miss Mary to. Kain kami, guys. Same lang. Pero ang beef steak nila, sabi pa ni Brenda, masarap daw talaga. So, ngayon, tikman natin si Lloydie. Tikman natin si Lloydie. Anong klaseng masarap? Hindi ba siya ew? Hindi. Yung una, ew din ako dito eh. Pero nung, bakit hindi ko subukan? So, naging okay din man siya sa akin. Para siyang tinula. Oo, ganun. Papaitan. Ano? Ayun o yung mga lumulutaw-lutaw dyan. More on ano siya, tawag doon. Taba. Pasensya na, guys. Hindi ko talaga alam yung mga papait-pait na yan. Guys, iba yung papaitan, sarap. Ilocano, Bisaya. May Bisaya. Parang Ilocano man yan, be. Alam ko may Bisaya rin na ganito eh. Ibang version lang. Papaiton. So yun guys. So, kakain lang tayo dito. Nagkutsara ako kahit
ayaw kong magkutsara kasi meron tayong Sabaw. beef sticky. Okay ka lang, be? May bagong Japanese restaurant yan. Alin? Dan? Akala ko gusto ni Lloydie mag-pop-ice ba? Tapos magpapay. Pop-ice. Wala. Huh? Sarap yung Guys, thank you guys so much, guys. As in, umabot tayo ng 100. Ha? Sinabi mo na? Ne? Kapag mo muna sinabi. Okay na yan. Bakit? Oh, may pa ano ka? 100k na tayo. 100K. Another youth, ano mo? Ah. Just mag-flashback ka ng mga dati mo. Parang nag-start ka from ilan lang ba ito yung subscriber ko lang? Pero meron akong count. For example, kinakount ko. Umabot ako ng 5,000 this year. And then 10,000. Ganon, nag-ano ko be. Inano ko kung anong month, anong pizza. Nung nagpa 5,000, every 5,000. Mag-reach ng 5,000. Meron ako. Doble celebration ito kasi si Lloydie ang saya. Hindi man si Lloydie makita ko. Okay lang, parang hindi nakikita yung subo ko malaki. Okay lang yan, subo. Okay lang, subo-subo. Sarap talaga sila magluto. Si ano talaga? Kuya Romel, uwi ko na. Kuya Romel, kung nakikinig kay uwi na kita. Patay ka, Kuya Romel. Maging baby ka ni Lloydie at saka Mark. Uwi na kita, Kuya Romel. Sabi ko nga kay Brenda pwede na talaga itong mag-asawa. And then, magbahay na sila. And then, Sino? pupunta na lang tayo sa bahay ni Romel. Yes, Doon kain. kakain. Palibre naman dyan. Gusto ko itong kasi sobrang ano niya yung steak, beef steak. Pasensya na guys ha, na lately yung nakikita nyo kumakain kami sa sasakyan dito sa Filipino store. Masarap kasi talaga dito yung pagkain. At saka, hindi lang din yan convenient para sa amin. Kunin ko si Lloydie, punta Diretso na lang kami. dito, diretso na dito, malapit lang. Pero kung malayo ito, ganyan talaga problema, no? Kung alin ang malapit, doon ka. Bukas, be, punta tayo Mga dito, be. Ihatid natin prutas. Sige. Okay lang sa'yo? Hala, baka may gawain kayo. Hindi naman matagal mga kain ng oras dito. Sige, okay lang. Ang sarap guys, kain lang kami guys ha. End ko na lang itong mukbang kasi ang camera ko namamatay. Diba? Ang gandang color be ng damit. Yun yung gusto kong color. Hello, be? Ren, nasan ka? Nandito sa Long Island. Hala, ba't nandiyan ka? Bakit? Bakit? Ay, ang pangit naman mag-prank nitong isa. Uy, Iba-prank ko sana natatawa ako eh. ipaprank ka sana na tumatawa na hindi pa tapos ang prank. Nakita ko yung sarili ko. Kalot ka. Okay na sana yung simula. Uuwi din kami mamayang hapon. Kaya pwede ako lumabas bukas dyan. Labas tayo bukas, ano ka? Hindi kayo babalik doon? Hindi pa muna, ngayon nagsisinis konti. Tapos uwi kami mamayang kasi may trabaho. Lakot sa tayo babalik. Mga anong oras? Pag i-message lang natin. Sige. Message mo lang ako. Umabot na tayo ng 100 be. Saan? Sa ano mo? Oo. Wow, grabe. Ang bilis. 20 lang nung isang araw. Uy, hindi. sa YouTube, uy. Sa YouTube. Ay, wow. Congratulations, babe. Dapat nga magpapa 100k, dapat bibili na tayo ng balloons sis. Bili na nga tayo ng balloons. Kasa Kasi matawag double bili. ano yan double celebration yan Kasi yung isa nakapasa. Kaya nga eh. Bili tayo ng balloons sa Walmart. Meron ba sila? Oo. Wala sa dollar store. Meron dollar store tayo. Dollar store tayo? Oh. Para bukas, sa bahay nyo na lang. Sa bahay tayo. Oh, sige. Nandiyan kayo sa Asian Star? Ay, grabe naman. Kumain ako ng nag-ano kasi ako, nagkumain ako ng papaitan. Kaya super energy kayo. Oo. Dahil sa papaitan. Ako lang, si Ann, nagbango siya eh. Tingnan mo to, kakaiba din ito, Ano to? Bumalik kami dito, guys. May chicken barbecue po. Anong pangalan nito?
Ah, bango sisig. Ha? Ito, sarap talaga to. Ay. Ito guys, para kay Mark. Sa asawa niya, look. Ay, nagluluto pa rin sila ng barbecue, oh. Basta weekend no, busy jud mo no. Ang una kong sasabihin sa inyo, salamat ng marami sa inyo. Yung mga haters, thank you so much for subaybaying my video, subaybaying. And also yung ano din, yung mga as in mga organic na mga subscribers at saka organic na mga taga-panood, yung mga nakasubscribe, yung mga hindi nakasubscribe, salamat po sa inyo. And yun, salamat talaga kasi umabot tayo ng ilang taon nga yun. Tagal din guys. Uy, as in, ang Dollar tagal. General pala nandito. Okay lang ba yun? Asan Parehas yan? lang yun. Wait lang. Ay, hindi Ay, malayo yan. Hindi din. yan. Wait lang. Dollar Tree, di ba? Merong Dollar Tree doon sa ano? Doon sa... Dollar Tree. Ay. Diyan yung pinuntahan namin. Okay, gets ko na kung saan So yun. pwede na dito ako dadaan. Dito na pa ganun. Kasi dito, di ba? Bakit Oo. pa ako liliko? Oo. Dito. Alam ko na yan. Alam ko na yung kung Oh, nasaan sige, yan. dito ako magre-route man yan. Let's see. Na. Wala. Ito pong tindahan guys na mag-close. anything. Mag-close na talaga sila guys. As in empty. They're empty na. They're empty. Look at guys. Nakakasad. Ito yung tindahan na gustong-gusto namin. Be, look at this, Be. Look, nakakasad naman, oy. Hala, Be, ito, Be, oh, 269 na lang ito lahat. 206. Oh, may number pala ito. Look, oh. Hello, oy, close na talaga. Nakapunta kayo dito palagi pabinsan, di ba? Minsan. Pero nakakapanibago. Grabe. It's close. Nililipat na natin dito. I don't think so. Wala na ba? Uy, ano Be, dito Be, mag-seal na sila. Ito, gusto ko to, boys. Wala, 9. Ganun pa rin, ay. Hindi, ano. Naghanap ako ng ano, eh. Tingin lang tayo, Be. Dito sa kabila. I just saw the Huggies graph. It's like, I didn't know that stuff's not gonna sell. We closed in 2 hours. Yeah, last punta na to guys kasi ito na yung last nila. I have? What is it? Do you have the chocolate? You It's only few. I'll get them something. It's good chocolate. Okay, Be. Dito tayo. Be. It's a good time. Hey, listen. You have looked this. That's not good time to life. Ano, kinausap na si Lloyd ng lalaki dito. Is it coming? No, you said bugging. Kinausap. Kanina pa yun. Oh, ayaw ko nga eh. Kinausap talaga sila. Nagustuhan si Lloyd. Love sa akin. Aha, dandahan ka sir. Kay pulis asawa nito sir. Patay ka talaga sir. Lumabas na lang kami dito guys. And then, punta kami dito sa Family Dollar. Let's see kung meron silang balon. Balon. Pero iba man. Ito, sa ibang dollar store po ito guys. Happy birthday man iyan. So, November ano guys. No, katapusan ng November. Yun talaga yung birthday ng ano ko. Channel ko. Melody. Ay, ito yung turutot di oh. New Year man yun, uy. Di, kung muna rin tawag, turutot din yung tawag. Turutot. Tignan natin. Ay, balloon oh. Ay, na. Maganda yung malaki na one. Yun nga. Malaki Sabi na. ko nga, 100 tapos 00. Hello po mga ka-everything. Oh my God, hindi pa rin ako makapaniwala guys. I know. Anyway, explain ko lang yung sarili ko guys ha. Kanina kasi, bago ako umalis, gusto ko sanang i-record yung count ng
YouTube natin, yung count ng subscribers. So, gusto ko sana siyang i-count live. You know, hindi siya live, pero gusto ko makita yung counting. Pero, kasi umalis ako, umabot tayo ng 100,000. So, it's really unexpected. I know, darating tayo dun, pero hindi ko akalain na ang bilis ng count from 99 to 99,000 to 100,000. Ang bilis ng count, sabi ko, wow. At saka, yun, na-surprise ako. So, salamat po sa inyong lahat, guys. Pasensya na, guys, sa putol-putol yung pasasalamat ko, hindi buo-buo. Kasi kayo talaga yung dahilan. Ang masasabi ko lang dito, salamat talaga sa inyong mga followers ko, mga andito sa channel natin. Andito kayo talaga, yung mga taga-andito talaga. And also, pasalamat din tayo sa mga haters, sa mga ayaw tayo, nanonood pa rin sila, diba? At saka, of course, sa mga doon, sa inyo, na andito talaga palagi, yung nanonood kayo, subscriber man o hindi, thank you so much. And also, thank you also for visiting, yung mga nakapunta na sa Facebook page natin, thank you, kasi 22,000 na po tayo doon. Salamat po sa inyo, and also, pasalamat, minisage ko si Tami kanina, guys, so, nagpasalamat din ako kay Tami. Yun, nagpasalamat ako kay Tami. As in. So, itong ano ito is dedicated sa to my husband. You know, yung umabot tayo sa ganito kasi when hindi ako naging YouTuber kung hindi talaga sa support ninyo and also sa asawa ko kasi you know, kung wala yung suporta ng asawa ko di wala tayong channel. You know, support kayo. From the beginning talaga, guys, naka-support yan. As in. Wala pa nga akong camera that time, or I think wala pa, or meron na. Wala pa nga akong subscribers na time, binilhan na tayo ng laptop, ito yun. So, yun siya ka-supportive talaga, kaya siya yung unang, minisage ko siya na today is aabot tayo doon. And then si Lloydie, and then yung mga nakilala ko, and then, you know, kayo, salamat guys, thank you guys so much for, si Brenda din, thank you guys so much for subscribing, and, yun, so yun, napagod ako, kararating ko lang, naghanap kami ng balon, wala kaming mahanap guys, wala talaga, so yun. So anyway, so balik tayo, pag mag-edit lang ako dito guys, I cannot really believe it guys, na umabot tayo ng, 100K. Anyway. Gab, oh, smile Gab. Oh, smile Gab. Nagpare na imong papa Gab. Hapit na. Hi guys. So ngayon kausap ko yung papa ko kanina. Kinausap ko lang sila kasi sabi ng sister ko, sabi ko sa sister ko na puntahan mo para makita ko yung sitwasyon ng papa ko. Ang nakikita ko sa papa ko is na nagniwang ba, yung pumayat siya. And ang ginawa niya para maano yung legs niya kasi talaga yung legs daw niya is mag-give up. Yung isang leg mag-give up daw every time na mag-ano siya. Pero nakakalakad-lakad naman daw siya ngayon. So which is really good. Nakalakad na siya. And so yun na lang yung hinihintay-hintay namin yung pagbabalik si Papa doon sa hospital. Ang kinakatakutan ko lang ngayon, babalik sa hospital, isa-swab test na naman. And then, hindi natin alam kahit walang COVID. Yun yung kinakatakutan ko, kahit walang COVID meron. So, hindi natin talaga alam. Hopefully, wala sila, hindi alam nyo na. Kasi yun yung kinakatakutan ko talaga, guys. So, pero, kailangan talagang bumalik ni Papa sa hospital para maging okay ang lahat, para makuha na yung dito sa gilid niya. So, yun. And dito ko na lang din i-end yung vlog. So, salamat sa inyo. And again, thank you guys so much for watching. And also, thank you guys so much for
for subscribing, 'di ba? Umabot tayo doon. And yun. So, yung promise ko na giveaway, gagawin ko yan guys, pero alam nyo na, pag anon muna natin ito, kay si Papa, ang mga mahal ng medisina. So, yun. So, anuhin muna natin yan, and then for sure, yung mga ano ko, yung sa Facebook naman is ano siya, GCash. And also, yung sa YouTube is yung promise ko is sa inyo. Kasi meron pa tayong 5,000. Alam ko guys, yung promise ko matagal na siya. Yung ilan pa yung subscriber natin. 98, 97. So, yun. I think yun. 97, 98,000. So, but hindi ko yun nakalimutan. Ang natira na lang is 5,000 at isang 1,000. So, yun yung gagawin ko. Pero, tapusin ko muna yung sa family ko. And I hope na intindihan po ninyo guys. So, yan. And I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe.